Okay mga idol, napagdesisyonan ko na i-vlog ko na rin ang ating biyahe pauwi sa Manila. Yung biyahe natin dito from Mindanao going to Manila. So nandito tayo sa Claveria, Misamis Oriental. And wala akong idea kung ilang oras yung babiyahiin natin going to Surigao City, dahil walang signal dito. Ayan o, wala tayong Waze. And hindi ko rin alam kung tama ba itong daan na to, pero alam ko tama to. Ito yung sinusunod ko na lang, yung instinct ko. So tansya ko mga idol, yung biyahe going to Surigao City is 7 to 8 hours. Kasama na yung mga stopover natin dyan. Malalaman ko yung exact na travel natin kapag nagkaroon na ng signal at makapag-search na tayo, makapag-waze na tayo. Nakakamangha mga idol yung tanawin dito sa Claveria. Grabe. Puro bulubundukin pala dito, tapos puro mga kurbada, pero maganda yung kalsada nila dito, espalto. So marami pa sana ako mga idol na gustong puntahan dito sa Mindanao, kaso kulang na tayo sa oras. Syempre may trabaho rin tayo sa Manila mga idol na babalikan. Baka wala na tayong trabaho babalikan kapag tuloy-tuloy yung ating pag-leave. So mga bisdak, plano ko na mag-Mindanao ulit next year. Mga siguro first quarter next year, mag-Mindanao ulit tayo. Tatargetin ko na itong mga malalayo sa Mindanao, yung pinakadulo na, mga bandang Jensan, Davao City, Sultan Kudarat. Yan yung mga tatargetin natin sa susunod na taon. At sa ngayon ay ang ibablog ko muna, dito muna tayo mag-vlog sa Luzon. Yung hindi ko pa na iba-vlog yung Car Region o Cordillera Administrative Region, yan. Iba-vlog din natin yan. Pero syempre kapag medyo lumuwag-luwag na, dahil alam naman natin na may kahigpitan rin dyan. Syempre pinang-iingatan nila yung mga residente nila, kaya unawain rin natin na kailangan din nila maghigpit. So babiyahe tayo ngayon mga idol ng siguro mga 2 araw hanggang 3 araw going to Manila City. Siyempre hindi naman tayo magtutuloy-tuloy ng biyahe. Kailangan rin natin magpahinga, mag-check-in din tayo kapag nakaramdam tayo ng pagod. Hindi ko makakalimutan mga idol itong rides ko dito sa Mindanao. Solid experience to mga idol. Hanggang sa magkaroon ako ng pamilya, magkaroon ng anak, maikikwento ko to sa kanila na ito, binahe ko yung Mindanao ng mag-isa at sobrang na-enjoy ko yung pamamasyal ko dito. Napakagandang experience sa buhay ko na nakapunta ako dito. Hindi ko inakala sa sarili ko na magagawa ko to, dahil mag-isa lang ako. Although alam ko maraming gumagawa rin ito na nagbabiyahe mag-isa, pero yung pinaka nag-inspire talaga sa akin mga idol, yung nakapag-motivate sa akin na gawin to, itong idol ko na si Jamie Lee. Ito yung mag-5th time Philippine Looper na siya. At pangarap ko rin talaga yan na mag-Philippine Loop. Shoutout sa'yo idol Jamie Lee, sana ma-meet kita in person. Nagka-signal na tayo mga idol at na-search ko na. From here sa Gingoog City, 4 hours yung biyahe natin. Mahigit 4 hours going to Surigao City. Tuloy-tuloy na natin to. Hindi na tayo hihinto dito sa Mindanao. Going na tayo sa Visayas. Sakay tayo ng ferry sa Lipata Port, dyan sa Surigao City.
Then baka sa Tacloban City tayo magpahinga, or kung hindi pa tayo pagod, diretsuhin na natin. Biyahe na tayo from Allen Port going to Sorsogon City Port. Ay, Matnog pala yun, Matnog Port. Okay mga idol, update tayo. Nandito na tayo ngayon sa Butuan City. Nandito na tayo ngayon sa Butuan City. Sa mga bisdak diha na taga Butuan, na ako'y pangutana sa inyo ha. Unsa nga lang sa bridge na ni kana nindot kayo bay? Unsa na bridge? Unsang bridge ni? Tsada kayo oy. Nindot kayo. Murag man akong nasa ibang bansa. Unsa ba tong bridge na to? Yung nasa LA ba to? Hulo, tsada kayo bay. Hinapay na tayo mga idol, pero nandito na tayo sa Surigao City. 14 kilometers na lang, 20 minutes na biyahe na lang, nandun na tayo sa Lipata Port. Doon tayo sasakay ng ferry. Diretsuhin na natin yung biyahe natin hanggang Tacloban City. Doon na tayo magpapahinga mga idol sa Tacloban City, sa Leyte. Medyo mahaba-haba na yung biyahe natin ngayon. Umalis tayo ng Cagayan de Oro City alas 7 ng umaga. Then pumunta tayo sa Bukidnon. Then from Bukidnon, diretso tayo dito sa Surigao City. Then Surigao City, punta tayo ng Tacloban. Tuloy-tuloy lang yung biyahe natin mga idol. Doon na tayo mag-check-in sa Tacloban City. So babiyahe tayo ng gabi ngayon mga idol. At sana hassle free tayo. Ito lang yung inaalala ko mga idol dito sa Leyte, dahil hindi ganun kaganda yung daan dito. Sana wag naman tayong malubak at mabutasan ng gulong. Approaching na tayo mga idol, Port of Lipata. Dito na tayo sasakay ng ferry going to San Ricardo. Boss, magandang gabi. Saan bilihan ng ticket? Para saan kayo eh? San Ricardo dito ah. San Ricardo. Dito lang pa sa labas. Thank you. Okay, so pasakay na tayo mga idol. Ay, naku, delikado. Pinasiingit ako dito sa gilid. Yup, okay. Ito na tayo mga idol. So makapagpahinga muna ako dito kahit papano. Paalam Mindanao. See you next year. Paalam mga bisdak ko diha. Paalam mga bay. Kita-kita tayo sa sunod na tuig. Unsa man, tama ba nga akong pagbisaya? Kita-kita tayo next year. Hindi ko alam kung tama yung pagbisaya ko mga bisdak ko diha na idol. Yung airblade natin, ayun. Yon, ang airblade nating Sakalam. Deserve niyan yung overall na paglilinis pagdating natin sa Manila. At hindi tayo binigyan ng problema. Nabutas man yung gulong natin, nagkaroon tayo ng aberya, hindi kasalanan ni airblade yon. Kasalanan yon ng kondisyon ng kalsada. So overall, okay yung performance ng ating Sakalam na airblade. Touchdown na tayo mga idol sa Visayas. Nasa Leyte na tayo, San Ricardo Port. Bakbakan na naman to, mahaba-habang bakbakan na naman. Okay, airblade, nakapagpahinga ka na. Pag ba akong bibigyan ng problema. Okay.
Here I am. At babiyahe na naman tayo sa next boss. Napag-desisyonan ko mga idol na tutuloy na tayo hanggang Sorsogon City. So tingin ko kaya ko pa naman bumiyahe ng nakalagay dito is 8 hours and 40 minutes nakalagay sa Waze natin. Pero hindi ito masusunod, siguro mga 9 to 10 hours yung babiyahiin natin galing dito sa San Ricardo Port going to Allen Port. 10 hours siguro yung babiyahiin natin. Tapos sakay ulit tayo ng ferry, 1 hour yung biyahe going to Matnog Port. Then Matnog Port going to Sorsogon City, 2 hours yung biyahe. Doon na tayo magpapahinga sa Sorsogon City. Ito at bubugbugin ko na naman ang katawan ko. Sa tingin ko kaya ko pa naman magbiyahe. Hindi pa naman ako inaantok. At sa tingin ko kakayanin din naman to na Airblade na tuloy-tuloy ang biyahe. Wag lang talaga tayong maplatan at malubak ng pagkalalim-lalim. Maraming mga sirang kalsada dito sa Leyte. Wag naman sana tayong mag-aberya. Lord, guide me na may maging maayos po at hassle free ang biyahe ko ngayon. In Jesus name. Putik na disgrasya. Ako. Ay, tumawid yung aso. Ito yung mahirap sa gabi pag may biglang tawid na aso. Nakakatakot. Walang kailaw-ilaw dito mga idol. Tapos may isa pa tayong problema. Walang mga bukas pala na gasoline station dito kapag gantong oras na. Ayun na, nabawasan na yung gas natin ng isang bar. Hindi ko alam kung saan tayo makakahanap ng gasoline station dito. Para nagsisimula na naman ako magsisi tinuloy ko yung biyahe ngayong gabi. Dapat nag-check-in na lang din pala ako sa Surigao City. Okay lang sana kung may mga bukas na gasoline station. Ang kaso wala palang gasoline station dito na bukas kapag gantong oras na. Baka matirikan talaga tayo. Wala na mga idol, natuyuan na tayo ng gas. Wala akong nadaanan na bukas na mga gasoline station. Wala rin tayong nakita na mga nagtitinda dito na debote na gasolina. So wala tayong choice kundi magpahinga na lang dito sa waiting shed. Namatay na yung makina natin. So time ngayon ay ayan, alauna na ng madaling araw. Mga siguro alas 6 na tayo mga kabiyahe ng madaling araw kapag bukas na yung mga gasoline station dito. Papahinga na lang ako dito mga idol. Ay nako, medyo nagkaroon na naman tayo ng problema. So dito na muna ako mahihiga. Ay nako. Okay mga idol, so magandang umaga. Ito na, maliwanag na, babiyahe na tayo. Bale dyan tayo natulog sa waiting shed. So itutulak ko tong motor ko hanggang dun sa gasoline station. Ganap tayo ng gasolinahan. Okay mga idol, so biyahe na tayo.
Biyaheng Tulak. Tulak. Okay na mga idol, sa wakas nakapagpagasolina na rin tayo. Hindi pala magandang idea mga idol yung ginawa ko kagabi. Hindi ko alam na maaga pala natutulog yung mga tao dito. Alas 9 or 9:30 dumating ako dito sa San Ricardo, Leyte. Sa Manila maaga pa yan, mga gising na gising pa yung mga tao niyan. Pero dito wala nang tao na halos tulog na. Sarado na lahat ng mga tindahan, sarado na lahat ng mga gasoline station. From San Ricardo, Leyte hanggang sa matuyuan ako ng gas, wala akong nakitang bukas na gasolinahan mga idol. Marami ako nadaanan na gasoline station pero lahat sarado. Full tank tayo nung nandun tayo sa San Ricardo hanggang sa maubos yung gas natin. Wala tayong nakitang bukas na gasoline station. First time ko ginawa sa buong buhay ko yung matulog sa ano ba tawag dun? Waiting shed? Waiting shed ata yung tawag dun. First time ko matulog dun, para akong pulubi dun. Kawawa ako. Siguro nakapagpahinga rin tayo mga idol na mga 2 oras din siguro yun. So okay mga idol, nagka-problema man tayo. Ito na, tuloy ulit tayo sa biyahe natin pa Manila. So dire-diretso na tayo hanggang Sorsogon City na tayo. Then mag-check-in na ako dun sa Sorsogon City. Doon na tayo magpapahinga. Grabe yung nangyari sa araw ko na to. Kung hindi tayo nagkabire mga idol, kung hindi tayo naubusan ng gas, mga alas 7 sana ng umaga, nandun na tayo sa Allenport sa Samar. Pero dahil nga nagkabire ulit tayo, ngayon pa lang ulit tayo babiyahe. So time check, anong oras na ba? 6 AM na po, alas 6 na ng umaga. At nakalagay dito sa Waze natin 12:30 tayo makakarating ng Allenport. Pero magbigay tayo ng mga allowance na 2 oras dahil kakain pa tayo, magpapahinga. So mga 1 PM or 2 PM yung dating natin yan sa Allenport dito sa Samar. At ilang oras na ba yung biyahe? 6 hours nakalagay dito. 6 hours and 7 minutes. Andito na tayo mga idol sa San Juanico Bridge. Andito na ulit tayo, dadaan na ulit tayo sa napakagandang tulay. Nakalagpas na tayo sa San Juanico Bridge. At nandito na tayo sa Samar. Catbalogan City na tayo ngayon. Time check mga idol, 11 na ng umaga. Umalis tayo sa Cagayan de Oro 7 AM. So 28 hours na tayong bumabiyahe ngayon. Wala pa tayong pahinga, walang tulog. Yung pinakapahinga at tulog ko lang talaga ay yung natirikan tayo dahil naubusan tayo ng gas. Doon pa yung sa Leyte, naka power nap tayo dyan ng 2 oras. Pero sobrang babaw na tulog na yun dahil siyempre alerto rin ako dahil baka mawala yung gamit natin. Malapit na tayo mga idol sa Allenport.
Malapit na. Opa. Ay, nabubuhayan na ulit ako ng loob. Kanina medyo matamlay ako kasi pag tinitignan ko yung map, ang napakalayo pa. Pero ngayon 30 minutes na lang. Nandun na tayo sa Allen Port. Yes! Makakapagpahinga na tayo. Woohoo! Wow! Dagat! Wow! Ang ganda! What a nature! Nandito na tayo mga idol sa port. Pero nandito tayo ngayon sa Dap-Dap Ferry Terminal. Nandito tayo sa Dap-Dap Port. Dito tayo tinuro ni Kuyang Guard. Pumunta tayo doon sa Allen. Dito daw tayo. So nakabili na tayo ng ticket mga idol. I-flash ko na lang sa screen yung presyo ng ticket. Yung binayaran natin lahat. Ito yun. So loading na tayo mga idol. Ito na. At bye bye Visayas. Excited na ako mga idol kasi namimiss ko na yung kama. Gustong gusto ko nang matulog. Mahigit 30 hours na tayong bumabiyahe. Nako, wala akong maupuan siksikan, wala nang physical distancing. Ay nako, saan ako upo?